Mga pangga, istoryahan ko po kamo. Ini po ba ko po ining harambugan, ano po? Pero pag may nagngirit po, harambugan po ini. Pero sa iling ko, totoo, mga pangga. Istoryahan ko po kamo. Barkada ko mga pangga, si amigo ko, sabi niya sa kuya, ako nagngangalas. Sa kalawig-lawig na ako ang nabuhay dito sa Kinabaan. Ako ang nagngangalas. Tano daw sa mga sports baga araw kayan madali na ang SEA Games. And kita mga Pilipino very fan kita kan mga sports. Urog na ang basketball, urog na ang boxing. Pero sa football, soccer dahil baga masyado kaya sa Pilipinas unlike duman sa Europe. Ang soccer talagang ang mga player, mga superstar. Daog pa nga ni ang NBA kung ikukumpara mo ang size kan mga fans, masalang ko ang fans kang football duman sa Europe, But anyway, so amigo ko mga pangga, nagngangalas ako nagngangalas na. Tas sa sports lalo na sa boxing, tanong ta inapod ngayang ring, ang pigralabanan sa boxing, kwadrado ito. Dapat, sabi ko pala, alangan man, apodon tayan, square. Siyempre, ring, ang apod kayan. Dahil mo na yahapot pag nagpupuon, ang sport na boxing, may nagre-ring baga, ring, may nagbabagting. Kaya inapod, na ring, itong pigralabanan sa boxing, iyan ang alamat kaya, iyan ang dahilan. May nagbabagting, may nag-ring. Achachi. Last na yan. Last na yan, di makisig ha. Ultimo na yan. Anyway, speaking of sports mga pangga, ako man, nagngangalas man, istoryahan man ako kang barkada ako, maski man ako mga pangga nagngangalas man, sa baga mga pangga sa basketball baga pag may foul, 'di ba? Pag may foul sa basketball, ang na-foul na player tinatawan ng free throw baga itong may may action pa kung nahihiling nindo ako sa video, may action pa Pag na-foul baga, ang na-foul na player tinatawan ng free throw sa football man, sa soccer mga pangga, pag may penalty, may mga foul, tinatawan ng penalty kick, tinatawan ng free kick kumbaga. So balyong team pag may foul. Ako ang nagngangalas mga tugang. Tasa nilaba kan buhay ko di sa Kinabaan. Sa boxing, dapat pag may foul mga pangga, igaman ng free punch. Itong papasandigon, ito bagang pag may foul baga sa boxing, itong naka-foul, papasandigon mga pangga sa corner, ipi-free punch Madayaong kaya mga pangga ang ibang sports, pag may foul, may mga free throw, may mga free kick, dapat sa boxing, igwa maning free punch, itong papasandigon mo baga sa kunyan, sa corner, itong tapos, ansarong player, biyo na iwawas-iwas ang kamot na araw, kaya free punch! Sarot lang na free punch, tapos ang laban! Anyway, yan salamat po. Ang nadigit na harambugan, lugod man na dede po magkatotoo. Anyway, sa oras nating 10:13 ng umaga, ang ating energy headlines, mga bareta na dapat nindo pong maaraman na dahil pwedeng sa aga pa, kundi ngunyana. Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan. Unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headlines.